Chinita, Tanya. Ang kulo-cool ba? Sino? Ako? Morning call! Morning, Teens! Kaloyal! Feel good morning! Ayong punta, ganin yung harot at lang Lunes, February 19, 2024. Sa oras na 7:25 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Angkol Dagoy! Ayaw call, mata magugol. Ayaw call, mata magugol. At siyempre kasama rin ang hat na dito sa Balatang Radyo, Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you! Anong paboritong kanta ng River Maya ang gusto ni Tita Tanya? Siyempre! Am I real? Aba, 214. Diba? Ano ba talaga ibig sabihin ng 214? Feb 14 o am I real? Actually, it's Feb 14 daw. Nung Feb sinabing 14. 2/14. Nung nakita ni Rico Blanco na nakita niya na, uy, parang yung Am I Real 214 din siya. Oo. So tinanggal niya na lang yung slash nung 214. Okay. So, pwedeng dual meaning. Yes. Okay. Pwedeng Gets. dalawa sila sa buhay mo. Hindi sa'yo dalawa. Sa'yo Tatlo, 12. tatlo. 12 sa'yo, Mang Kanor. Okay, bye. 214 nga sa'yo eh. So yun yung naging ibig sabihin na parang ang Title, 214. oo, dual title. meaning pala yun. Intentional siya. Yung pang Feb 14 or naging 214 siya dahil nga ang Am I Real. Meron pa nga isang meaning niyan nang sinabi dati na 214 ang meaning daw bad. Oo. 2 is letter B. Bakit bad? Wala naman sinabi na bad. Kaya dun nga, sa pero song. ang iba, bad ang meaning niya kasi nga. So, kanya-kanya. Letter B. B. 2. B. Ang 1 ay A. And ang 4 ay D. Bad. O, di ba? Oo. Nung hindi pa nire-reveal nila yung Oo. meaning ng song. At least Kanya-kanyang alam na natin. speculations. Pero naging successful ang concert ng River Maya Correct! noong Sabado. Of course, frontman Bambo Manyana. Bamboo! Gusto ko yung hair niya eh. Very Eminem. Obo, oo. Diba? Very Eminem yung hair niya dun sa concert. Rico Blanco. Rico Blanco. Tapos, Mark Iscueta. Correct. Husband ni Julina. ni Jolina Magdangal. At syempre, Nathan Nathan Azarcon. Azarcon. Yung lodi natin yan eh. Alam mo, natutuwa ako sa concert nila kasi nakita ko ulit, naging nostalgic siya kasi sa YouTube ko lang siya napapanood sa Totoo. sa TikTok. Naging nostalgic siya para sa mga batang 90s kasi yung mga suot nila na yung mga panahong sikat sila, yun yung sinuot nilang OOTD. Oo, totoo. Nakita mo ba? Ako lang may nakapansin kasi si Nathan naka-vest siya. Oo. And parang hindi ko na siya nakikita ngayon nagve-vest pero dun sa concert nag-vest siya to make yes, para Kaya mo yan, Tis. para maging nostalgic siya. Nag-best siya dahil may operasyon tulong sila. Para maging nostalgic siya, para bumalik talaga kayo yung ambience yung suot, di ba? Kasi, di ba yung mga makalumang pictures mo, tignan mo, hala, yung glow up challenge, Oo. hindi ka pa nag-glow. Ganito pala itsura namin Oo. dati. Si Bambo, long hair pa yan. Oo. Tapos si Rico Blanco, hindi naman siya Oo. ganun magsuot na ngayon ng mga damit na naka-polo shirt na ngayon. Pero sinuot niya yung very 90s na parang naka-leather yata Oo, siya. yung mga Nakakatuwa. Nostalgic talaga yung dating. At syempre, Tapos, batang 90s, sakay na sakay sa mga awitin. Yes. Tapos ang appreciate ko pa sa concert nila, yung split screen nila, ang dami. Oo. Napanood mo ba, Col? Oo, nakita ko Yung sa split screen? Kasi uso Hindi na yung ngayon. live, ha? Yung, wala akong pambiling ticket. Oo, dun sa stage, may split screens na. Yun na yung uso ngayon sa mga LED wall eh. Oo, totoo yan. 4 na yung pinapakitang televised sa stage. Ang ganda. Yun, sobrang bongga ng concert ng River Maya. Mabuhay Batang 90s! Mabuhay! Diba? Dapat lang naman, Tis, kasi kung isang LED wall lang yun, hindi din sila makikita ng mga nasa malayo. Oo. Ikaw, mga Nor, saan ka ba? Siyempre, yung pinakamahal na ticket. Saan? Sige nga, ano pangalan nun? Ano pangalan ng pwesto na pinakamalapit? General yun eh. General Patronagi. Kilala nyo si General Patronagi? General- Pulis yan o sundalo? Parang iba naman yon.
General patronage yun. Oo, mali. malayo ka. Malayo yun ko, Mang Kanor. Sinungaling ka talaga. Nabilang ko kasi scalper eh. Sabi niya, sir, malapit to. Malapit sa bubong pala. Malapit sa gate. Malapit nang mabura. Malapit sa gate. Malapit nang mabura yung Yan tayo eh. Bumili kasi sa legit. Mang Kanor, alam mo, matalino ka, mayaman ka, pero boobs ka. Ganun pala, sayang naman yung ticket ko. Mahal pa naman. Buti nakita mo. Sige nga, kung fan ka ng River Maya, anong pangalan na tunay anong pangalan ng bokalista? Bukalista ng Maya? May bukalista ba sila? Meron! Naging judge pa nga ng The Voice yun eh. Oo, dali. Clue. Sarah J! Lalaki siya! Sarah B? Boy! Sarah boy! Sarah girl kasi kanina. Sarah J! Hindi! Kalbo siya. Ay, ano siya? Oo, medyo... Sarah K! Sarah Calvo! Hindi! Ang pangalan niya sa Tagalog ay kawayan. Anong English ng kawayan? Kawayan? Pizza! Kawayan flavor. Diba? Hawaiian yun! Nag-buffer ako. Hindi! Anong English ng kawayan? Oh, yun ang bokalista ng River Maya. English ang kawayan. Hindi ko, absent ako niyan. Nagsisimula sa letter B. B. English ang kawayan? B? B. B. 5. Pass. Next question. Okay, si Bambu. Ano pangalan ng gitarista? Lalaki din. Nagsisimula sa letter R. Hirapan nga ako sa bukalista. Ano ba sa gitarista? Dali. Ah? Jowa siya ni Maris Racal. Hindi ko kilala niya. Si Rico. Mang Kanor, palanood ka. Saan ka ba nanood? Baka iba yan. Iba pala yung concert na yung napanood ko. Nadali talaga ako na. Mali, Mang Kanor, mali. Ay, naku, nadali ka na naman. Yun ba yung sa may timog? Yun ba yun? May kumanta ng luha eh. Iba yun. Iba pala. Ages yun eh. Ages pala yun. Ay, nako. Pero yung mga taga-banda, shout out sa inyo lahat dyan. Lalo na pag, hirap na hirap mga gwardya that time. Ay, oo, kasi... Punuan ng tao, ang crowd. May mga artista nanood. Oo. Siyempre, batang 90s na artista, at saka even hindi batang 90s, talagang fan na fan Actually, ng yes. River Maya. Oo. Mga batch ahead sa atin, tsaka lower sa atin, mga Gen Zs, yung mga nanonood yan. Sa mga taga-banda talaga, talagang tinitingala yan. Tapos, ang galing tumugtog. Ng banda? Di, nung gwardya. Bakit sa stage eh? Yung banda? Yung gwardya. Sabi niya, oy, huwag kayo magtapunan ng mineral water, ha? Sabi ng gwardya? Sabi nung banda. Oo, kasi tapos sabi niya, Oh. ang awit ng kabataan! Sabi nung banda, Sabi ng gwardya. tumalon sa crowd, di ba? Ipapasa-pasa siya. Oo, yung banda! Yung gwardya. Naka-uniform pa nga nung tumalon eh. May sombrero pa nga, tsaka batuta. Yung gwardya? Oo. Ay, yung banda. Ay, mala yung banda. Alam mo, nandoon sa gate, nakabantay. Yung Habang gwa- nagko-concert. Yung gwardya? Yung banda. Ay, nako. Kumanta na. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas. Yung taga-banda? Yung gwardya, kumanta siya. Paborito niya, team song nila yun eh, nung ex niya eh. Team song ng banda? Nung gwardya. LSC. Tugurugurug. Aba, sabi ng Sabi taga-banda. ganun, sabi ng gwardya. Oo, ginanon pa nga niya yung batuta. Maniniwala. Maniwala ka sana kung meron tugudug. Yung gwardya? Di yung taga-banda. Batuta. Umaraw, umuulan.
Sabi ng banda? Sabi ng gwardya, di ba? Liwanag sa dilim, isigaw mo sa hangin. Sabing ganun. Sabi ni Rico Blanco. Sabi ng gwardya. Ay, pala. nako. Inaawat niya yung mga nagsusundukan eh. Inaawat Oh, sabi niya, nung gwardiya. nung banda. Siyempre banda yun eh. Kumakain pa ng kwerdas ng gitara. Yung banda? Tuloy-tuloy tayo dahil mamaya po. Ano bang Dear Love? Yan ang abangan nyo. Abangan niyo yan mamayang alas 9 hanggang alas 12 ang fresh at trending na bagong programa sa Love Radio, ang Dear Love. Abangan niyo po yan with Conyo Bicolano and Robin Siena. After po nila 12 to 3 p.m. ang bagong time slot po rin ng Opo. Tambalan. Opo. Ang PEO Provincial Engineers Office. Mabuhay mo na sa Davnor, si Mr. Philip Ray Cabal. Mga taga-Wadab, mga taga-Dabo, good morning. sa inyo Morning! diyan. Mga taga-Metro Mega Manila, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! It's 7:35. Ito na, River Maya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!